Ito yung T-pose natin. Yan yung sinasabi na T-pose problem ni Aerox. So, ang nangyayari kasi, kinakalawang ito siya. Dahil nga naabot siya ng tubig. So, ang tendency is tumurupok pag kinalawang. Good day mga ka-trip! It's another day, kaya it's another video na naman para sa atin. So, para sa mga bago dito sa channel ko, welcome! At sana i-click nyo na rin ang subscribe button at ang notification bell para ma-notify kayo sa aking mga next video. So, for today's video mga ka-trip, magre-review lang tayo ng nabili ko na aftermarket na Yamaha Aerox front fender extender. So, para saan buwa ang purpose nito? So, nababalitaan nyo naman siguro yung nagiging problema ni Aerox, yung T-pose problem. So, ang dahilan po nun ay pumapasok yung tubig or masyado kasi maiksi yung front fender ni Aerox. Kaya, yung mga talsik ng tubig at saka ng mga dumi or putik ay pumapasok doon sa may taas, umaabot hanggang sa may T-pose. So, ipapakita ko na lang yun once kakabit na natin. Okay, so mga ka-trip, ito yung ito ay galing from Lazada sa BMA Yamaha Aerox front fender extension. Yung link na kung saan ko siya nabili, ilalagay ko na lang under the description. So, buksan na natin. So, ganito lang pala siya guys na pinadala ha. So, wala siyang box, naka-plastic, then bubble wrap lang. Bubble wrap lang yung naka. Ayan. So, ito yung itsura niya guys. Mukhang matibay naman, solid. Plastic na medyo hindi siya makintab, na glossy, parang matte. So meron siyang pangalan na Aerox dito, maganda. Then meron siyang mga kasamang screws kasi ididikit natin ito siya sa may front fender mismo. Okay. Ayan, so okay guys, so ito na siya. Papakita ko na lang din kung paano siya kabit. Okay mga ka-trip, so ito yung stock na front fender ng Aerox natin. So ganyan siya kaiksi. So sinadya ko guys na hindi linisan muna yung motor para mapakita ko sa inyo kung saan umaabot yung dumi o yung talsik kapag nababasa siya. Ayun. So yan, abot na abot siya hanggang sa loob dito. Yan guys. So yun yung problema ng front fender na Aerox. Kaya maglalagay tayo ng extender para hindi na siya umabot yan. Then ito yung T-pose natin. Yan yung sinasabi na T-pose problem ni Aerox. So ang nangyayari kasi, kinakalawang ito siya. Dahil nga naabot siya ng tubig. So, ang tendency is tumurupok pag kinalawang. Okay guys, so ganun lang tanggalin yung front fender natin. So natanggal na natin siya ngayon, pwede natin kabit yung extension.
Okay guys, so ito yung mga kailangan natin. So, soldering iron, then screw para dito, at stopper. Then, marker para kapag magbubutas tayo. So, ito na yung tsura ng front fender natin guys. Ito na siya. Then, kakabit lang natin ito dito. So, ang dumi ng fender natin guys. Make sure lang na nakalapat siya ng maayos. Tapos, pwede nyo na siyang markahan guys. Para alam natin kung saan yung bubutas. Mahirap yung sa side niya guys, hindi siya yung talagang sukat. Kailangan mo siyang i-press pa gilid. Pero once na na-screw natin to, sigurado okay naman na. Okay, so unahin na lang muna natin itong ikabit yung dalawa guys. Mamaya na yung sa gilid. Ito guys, pwedeng galing dito papunta dito. Or pwede rin naman na pabaliktad. Depende sa inyo kung saan yung gusto nyo kasi lang, baka siya. Ayun. So, kulang pa yung laki nung butas guys. Kasi yung ito, guys, nasa ilalim siya. So, pero tingin ko naman, hindi naman to aabutin ng gulong. Kaya okay lang sa akin pag ganito yung lagay. Kaya iba kasi nilalagay nila pa kabila. Okay guys, nakabit na natin yung isa. So, ganyan yung itsura niya. Dito naman tayo sa kabila. Then, mamaya sa side. So, tornilyo, tapos washer,
Then ito yung dulo niya. So ganito siya guys ha. Make sure pala guys na yung butas nyo is hindi siya ganun kalaki. Yung saktong-sakto lang yung tornilyo para hindi siya magalaw. Kasi once na mas malaki, mas madaling lumuwang or luluwang yung tornilyo. Hindi maganda yung fit. Baka may tendency na matanggal pa. Or mag-crack yung fender ninyo. Okay guys, so tapos na siya. Kabit na natin yung 4 na screw. Then make sure na lang natin na maigpit yung pagkakakabit niya. Hindi siya gumagalaw-galaw. So, bye. Okay guys, so ito na yung magiging itsura ng ating front fender extender. So, gumagalaw siya pero hindi naman siya dumidikit. Okay. So, tingin ko naman
okay din siya. Malalaman na lang natin yan pag nag-vlog na ako ulit guys, na sumasayad siya. So sana hindi naman ganun. Okay, so sana wala rin maging problema. Okay, dito ko natatapusin yung vlog natin guys. See you on my next vlog. At subaybayan nyo rin kung ano yung magiging review ko sa magiging epekto ng pagkabit natin itong front fender extender. So, ingat palagi guys. Thank you.